Hello, Bye Sesla. Kumusta? First time ko pong mag-live. At pupunta po tayo sa Dagupan. Actually, nandito na po ako sa Dagupan, sister. First time ko po kasing mag-live. Just try. At mamaya pa po akong mag-send ng message. Dagupan po ito. Mga sister ko, maraming salamat sa Diyos. Tapos sa inyo pong lahat. Pupunta po tayo sa isang mall sa Dagupan. Nagpa-change oil po kanina. Ako po yung driver. Yung asawa ko po ay beloved husband ko po ay pa-change oil ng motor. Tapos parang nag-moist. Traffic po. Okay. Kumusta po kayo, mga kaibigan ko? Driving. Punta po tayo sa Dagupan. Yan. Ito. Dahil sa first time ko pong mag-live, hindi ko po maiduwal po itong aking camera. Ako po ay natutuwa po at least nakapag-live na rin po tayo. Maraming salamat po sa shoutout po kay Sister Bayot sa Isla. Yun po, maraming salamat po sa inyo. Sister ko, maraming salamat po at kumusta po sa ating province. Awat loobin ng Diyos na maka-visit po dyan at maka-visit din po kayo dito sa Pangasinan. Marami pong pasyalan dito mga kaibigan ko. Ang ating maganda din po dito ay mga pilgrimage mountain. Yun, marami po. Kahit ma-check nyo po sa Pangasinan, lalo na po yung 100 Island ng Alaminos City. Yun, pero kung bakit naman hindi naman po tayo nakakapasyal dun kasi lahat po ng ating content, pag mayroon po tayong trabaho sa mga lugar na pinupuntahan po natin, sinasabay ko na po yung pagbabahagi ng content po natin. Gaya ng sa pagsisimba sa church, marami pa po tayong bibisitahin na church. Nagsisimba po tayo halos sa araw-araw po na gawain po natin. At kanina po, ito pong Filipino TV ay second channel ko po ito. Meron po tayong first channel, yung Filipino Life Stories. Naka-name po yung title po sa atin bilang Pilipino. At kayo po ay open na open po kayo lahat kung ano po yung gusto nyo pong ipapamahagi po natin. Hindi ko, pag sa next live po natin is, dapat po dual camera na po yung gagamitin natin kasi para makita nyo po yung, kung saan po tayo nagdadrive. Halos hindi ko po alam nga dahil first time kong mag-live. Ako po ay blessings na naumpisan ko na po itong YouTube channel. Sana noon pa. Kaya lang dahil po sa mga gawain po natin bilang nanay, syempre mother na rin po ako. Tapos bilang asawa, tapos po kaming simpleng negosyante lamang. Ang aming negosyo ay pre-order basis po kami sa government contract, kahit po sa private CCTV, mga generator setup po kami. Kumukuha po kami ng mga kontrata po sa ating gobyerno at
Pero the truth is, syempre, mahirap po talaga ang maki-join sa government dahil po sa usapin na gaya nito, yung mga usapin na ganyan, napakahirap po. Kaya nag-iisip po ako ng paraan kung paano po ba ang magandang trabaho dahil sa ako po ay isang dating empleyado ng bangko, dati rin po akong medrep, marami na rin po ako napasukan. Ang aking beloved husband ay formerly OFW sa Middle East for how many years? Yun po ang kinabuhay namin. Tapos habang ako po ay nagtitinda po ako ng mga gamot. Lahat po ng gamot, mostly sa government po ang aking target kasi mga generic po ang aking hawak. Tapos nag-decide na po ako na gumawa ng sariling business, pero sa totoo lamang po napakahirap pala. Kaya nag-iisip po ako ng kung ano pong magandang income. Ang aking pamilya ay sa Lingayen, Pangasinan, mga sister ko. Shout out po kay Brother Joey Sniper Official. Hello po sa lahat. Hello po sa lahat. Shout out po. God bless po sa inyo. Salamat po. Nataon ko na po sa 5 o'clock, mga sister ko, mga brother ko. Sabi nga, moderator, bahala na po ang Diyos ang mag-moderator. Dahil sa first time ko, ako po ay happy dahil sa at least long last na na-try ko po ang live. Kung ano po yung aking daily na gawain po natin. Ito po, nagda-drive po. Most of the time, ako po ang magda-drive dahil yung aking beloved ay may ginagawa technically din. Tapos, dinadrivean ko po siya sa aming mga trabaho. Siyempre, bilang assistants, bilang isang beloved wife, kailangan mo i-assist ang iyong husband, lahat ng gamit niya, lahat po. Tapos yung mga aking mga anak ay may sarili po silang mundo. Kumbaga, mas maganda nga po yung bata pa yung mga anak po dahil sa, syempre, habang bata pa sila, maganda po yung pero ngayon, syempre, nasa edad na po kasi sila, nag-aaral po sila sa Baguio, sila po ay isang scholar. Dalawa po sila doon sa Baguio sa University of Cordillera. Involved po kasi sila sa sa sports, kaya po sila naging scholar. Tapos ako po isang freelance na event coordinator. Kung maharap lang, pinipili ko po minsan kasi mahirap po ang gumawa ng dokumento, lalo na po pag may mga bidding. Kailangan po ng maraming papel sa bidding. Minsan po nag-iisip po ako kung ano pong trabaho namin. Sabi ko nga, mas gusto ko po nga na trabaho na lang ata na na as employee. At least may sweldo ka na. Kaysa to po, kung walang client, halos lahat po mahirap nang mag-comment po pagdating po sa gobyerno kasi ang totoo po yan sa itong channel na ito, Filipino TV, is kung nakapag-reaction TV na po ako, nakapag-reaction po ako dahil sa syempre election na naman, pero hindi fair ang labanan kasi mahirap po. Mabuti na yung simple ka lang na nagtatrabaho, nagninegosyo. Mas gusto ko pa nga yung yung hello kay Brother James Bryce A. Reyes. Hello po. Salamat sa Diyos sa iyo pong pagdalaw, pag-visit po kay Brother Joey Sniper. Lahat po tayo ay tutulungan ng Diyos at syempre sa araw-araw po ng ating gawain. Hello po sa lahat. At hindi ko po alam paano i-set up po sa dual na camera dito kasi para po makita nyo po kung nagda-drive po ako. Yan po, I'm driving Dagupan City.
Kaya lang dito sa Dagupan City, Pangasinan, nako, napaka-traffic. Kahit sampung lugar, traffic. Ang aming lugar ay sa sa province. Malapit po tayo sa Alaminos City. Revelation na. Dahan-dahan lang muna. Sa probinsya po ako, probinsya po kami, sa mountainside. Dito po kasi wala pong pa-change oil po dun sa amin. Nagpapa-change oil po tayo sa Shell. Sa Shell lamang po tayo nagpapa-change oil. Kasi authentic po yung gamit nilang oil. Sa oras na ito, traffic po talaga. Pag ganitong oras. Hindi ko po Brother Joey, i-at mo lang at Filipino TV 777 dun sa dun sa search, dun po sa search at Filipino TV lamang po. 77. Traffic na po tayo at pinahinto po tayo. Maraming salamat po. Kung ano po yung yung isa-suggest nyo po na i-content po natin. Pero hindi pa po, mayroon po kasi kaming ginagawang trabaho din po dito. Kaya hindi kami makaalis sa ibang lugar. Pero mayroon po tayong pupuntahan sa Zambales, naka-schedule. Pero hindi pa po natin alam hindi pa po namin alam kung matutuloy po kami sa Zambales. Kasi medyo malayo po yun sa Zambales. Maganda po sa Zambales. Alam nyo po, pag may traffic enforcer, mas traffic. Mas traffic pag may traffic enforcer. Kaya sabi ko nga, bakit kung kailan na may traffic enforcer tsaka may traffic, mas maganda nga yung walang traffic enforcer kasi walang traffic. Para makita nyo po ako, kasi medyo madilim na. Pag ganitong oras madilim na po kaagad kasi Christmas na natin pag ganitong season. Pero hindi pa po ganun kalamig dito sa Dagupan, sa Pangasinan. Mainit pa rin. Talagang climate change na. Yun, pwede na. Pag next time, idudual ko to. Pero hindi ko po alam kung paano po gawin. Pag-aralan natin gawin. At yung pag-search po natin, bali, si sister ko, bayad sa isla, maganda po yung, yung area nyo, sister. Kasi, malapit din po kami sa dagat. Lumaki din po ako sa dagat, sa Lingayen. Yun. Nung buhay pa yung tatay ko, yun, lagi po kami sa dagat kasi meron po silang lupa doon. Pero ngayon po, halos simentado na, syempre, nagpa-prosper na po yung lugar. Sa Lingayen, nandun na po lahat. Lumalaki po yung economy. At salamat sa Diyos din. Dati-rati po para po sa akin, syempre, parang mas gusto ko pa po yung buhay noon kaysa ngayon na yung masyadong progress na kasi na parang nasira na yung natulba na noon maganda yung beach, malinaw. Ngayon ako po ay grabe sa basura po. Sabi ng mga dun sa caretaker, dun sa mga beaches, hindi naman nagtatapon yung mga kundi ang nagtatapon ay naku, na traffic. Ano yan? Hindi dito.
nandito na po ako sa area ng area na, hindi ko pa alam kung ilang area ng De Venecia Road. Kung makapag-dual po sana ako, hindi ko pa alam kung paano i-dual to. Yun, pipindutin ko sana yun. Kaya lang, syempre, gusto ko pong makilala nyo po ako. Syempre, marami po akong naano sa yung mga YouTube creators na dapat po daw maging legit. Hiti mo. Hindi daw bagamat gusto ko po sanang i-content ko po is yung Reaction TV. Kasi komentaryo mahilig po. Pero noon yun na nung high school tsaka college. Minsan syempre sa tagal po na hindi na po ako active sa mga ganun. Nanibago po ako pag nagba-vlog po ako. Gusto ko po sana mag-entry. Kaya lang minsan nabibigatan po ako sa camera gamitin. Mas gusto madali kong i-upload. Tapos yung oras po sa pasensya na po kansan pag hindi po ako nakakabisita sa inyong channel at pero sigurado nyo po ako na ako po ay isang organic subscriber at isa po akong lehitimong subscriber. Hindi po ako yung nag-unsubscribe kasi tinitignan ko naman po ang profile ng bawat na sinusubscribe ko din. At lahat po halos gusto ko i-subscribe. Lalo na po sa atin, kapwa Pilipino. Siyempre, kailangan po natin tulungan, iangat ang bawat isa. Tapos, siyempre, ang aking content, kaya dalawa po yung ginawa ko pong channel kasi yung isa po kasi more on churchesa po sa trabaho natin bilang Pilipino. Gusto ko po kasi na mag-create ng dahil sa kami po ay natalo no election. Dahil wala po kami pera. Nakakalungkot pero yun ang katotohanan, pera-pera. Pag wala kang pera, huwag ka na lang sumali sa eleksyon. Gusto ko po kasi ng community business kasi doon po sa lugar namin kukunti po yung hanap buhay. Hindi mo naman mabigyan po lahat ng hanap buhay kasi syempre yung pag-circle ng yung pera po natin sa kapital syempre pag magsisweldo ka tapos wala ka namang trabaho na makukuha kaya on call duty lamang po ang ang kailangan kaya hindi ko mabigyan ng trabaho yung mga kapitbahay po namin. Siyempre, pag may trabaho po, tsaka on call. Kaya lang gusto ko pong mag-create ng community business. Kaya sabi ko, dahil sa hindi naman po ako makapag, siyempre wala tayong connection sa government na yun nga po ang masakit minsan talaga sa katotohanan po. Sabi nga nila, if you have no money, you are no somebody. Pero hindi naman lahat, syempre. If you have no name, if you have no money, you are no somebody. You are no somebody, sabi nga. If you have money, you are somebody. Pero bahala po ang Diyos na sa lahat na mag-provide. At mayroon din po akong Facebook page, pero hindi po ako ganun ka-active dahil po sa marami po kasing pumapasok na mga masasabi kong mga scammers na hindi ko maintindihan. Mostly kasi sa ibang bansa.
Ilang beses na po akong scam, 2 beses na po. Dun sa mga BPI credit card, tapos yung mga naibigay ko po yung PIN ko nung syempre hindi naman ako masyadong maano dyan sa mga pin-pin na yan dati dahil busy naman po tayo. Ito gabi na po. Ito po yung aking lugar. Ay, ito po yung sandali. Tingnan ko, ito po. Yan. I'm driving. Yan, Dagupan po yan. Papunta po. Dito po is yung diversion road po ito. Diversion road ng Dagupan pa rin. De Venecia Road po ito, mga sister ko, brother ko. De Venecia Road ng Dagupan City. Ngayon, ang pupuntahan po natin doon po sa Nepo Mall. Mga Chinese. Ang mga halos negosyante po dito. Yan po. Ibig. Salamat po. Maraming salamat po. Brother Joey. Diba, subscribe na ata ako sa'yo. Tapos kay Sister Bayot. Oh. Hi po, good PM po. Hindi na po ako nakapag-message kasi first time ko po. Ito po yung diversion road. Ayan. Sino pa ang ano natin? Ay, maraming salamat. Sis! Pag papasok din ako sa live mo. Tsaka kay Sir Joey. Yan. Yan, diversion road. Diversion road po. Ito po. Yan. Tagupan po ito eh. Tapos pag dito po, left, right po dito po yung sa papuntang Nepo Mall. Arellano Street po ito, sis. Sir Joey, Brother Joey, Sniper. Hanapin ko po yung sayo, Brother Joey. Joey ba? Hindi ko mabasa kasi, brother. Mache-check ko po. Joey, Sniper. Sis! Thank you, sis, ha. Punta ka dito, Dagupan. Madalaw ko sana yung lugar mo, sis. Ganda yung lugar mo. Si Sir Joey. Ay, Sir Joey. Sniper, saan po yung lugar mo, brother? Dito po, marami pong kainan po dito. Yan, mga yan. Progressive na po. May school po dito. Ang pupuntahan po natin, Nepo. Yung Nepo Mall, ganun. Yan, dati po, masikip dito? Widening na. Nag-widening na po sila. Yan. Halos. Yan. Halos wala akong ilaw. Ngayon may ilaw na. Pupunta po tayo ngayon. Ayan, University D. Dagupan. Ito pong lugar na to, dito po yung mahilig yung baha na magbaha dito dahil mababaw po dito. Pero ngayon, itinaas na nila. Itinaas na ng syempre, matagal na po ito na yan po. Gabi na po, Yan, gabi na. Kita nyo po ako. Yan. Ay, salamat po sa pagbisita. Sis, Bayot sa Isla. At kay Sir Joey. Sir Joey. First time po.
Dapat nga mamaya pa mag-live sana eh. Kaya lang, hindi ko pa alam kung ano pang pwede i-live. Kung sa pag-live ng ano, yung pag-live ng ano ba? Hindi ko alam eh. Kasi syempre hindi po naka-set up pag mag-set up po ako. Yan. Ngayon liliko po tayo dito. Yan. Doon po ako papasok po doon sa entrance po tayo papasok. Dito po tayo papasok sa entrance ng Nepo Mall. Mayroon po akong bibilin dito na wala sa ibang grocery. Ito po yung grocery sa Nepo Mall. Bali second po ito na second po ito na isa sa mall na nauna sa Dagupan. Yun, hintay ko ay naku, wala pa. Sa likod na ako. Dito po yung sa likod ng ng mall. Sa totoo lang, I'm poor of parking. Nakamotor po yung bilabad ko eh. Dapat nandito na siya. Daming motor mga kababayan ko, mga sister ko. Yan, sis. Ang may-ari niya, mga empleyado, sis. Brother. Yan. Daming motor. Kasi practical po eh, motorista din po kami. Kung ano pong dapat nasalihan na grupo para po, alam niyo na, din po tayo. Ngayon, problema po, parking. Yun, may umalis. Ayun po, paano mag-parking ng tama. Dapat ang magpa-parking bilabad ko kasi masikip. Ito sana ako magpa-parking. Doon na lang. Kababayan ko. Brother, sister, salamat po sa pag-watch ng aking first live. Ngayon, problema kung saan ako magpa-parking. Okay? Kasi pag-parking, poor ako sa parking. Ayaw kasi yung parking na yung masikip. Gusto ko yung parking agad. Yun, doon ako magpa-park. Yan, dito ako magpa-park. Dito na lang. Para hindi, yan na. Pero, po, using the wall.
Yun, nakapag-park na po ako. Maraming salamat po. Dali po para na lang akong ano dito. O yan. Dali po. Madilim na po yung ating lugar. Yun, bis nandito na ako. At bababa na po tayo. At ito po, alisin ko na po ito. Okay, hirap pala itong alisin. Maraming salamat po. Bite sa isla. Tapos Joey Sniper Official. At bababa na po ako. Yun. Dali po. Bababa po tayo. Mali ata yung parking ko. Hindi tama naman yung parking ko. Yun. Yun. Andito na po tayo sa ngayon, andito na po tayo. Yan. Sa likod po ito, mga friend ko, mga sister. Sister, salamat po. Kaya lang yung ko, hindi ko pa na sandali. Okay. Wala pa yung husband ko. Bisitahin ko po ang channel nyo mamaya. Check po natin. Yan. Ito. Yung favorite ko po yung sasakyan. Wala pa si bilabad ko dito. Yan. Lalakad po tayo. Paano ko ba ito? Sir Joey Sniper. Paano ba ako magsusulat nito? Ano ba ito? Highlight savior. Paano ba ito magsulat? Ay mag-response? Hindi ko po alam mag-response. Ito. Ano ba ito? Start po. Hindi ko po alam mag-start. Hindi ko po alam mag-start. Full. Hintayin ko si husband. Tama ba yun? Wala pa dito. Duga may parking ko brother. Duga. Aragan ko may husband ko. Hindi, okay lang ka? Kani, sabi mo husband ko akamotor. Bisitahin ko po yung channel mo mamaya. Salamat po ng marami. Wala pa po yung husband ko. No. Diyan na. Diyan na. Kaya narinig ko na Narinig ko na yung motor niya Yan, Robinson. Yan. Tapos, ito yung sa taas. Dito yung, natin. Yan. Tawagan ko na nahuli. Pasko na ako sa mall. So, sa taas na lang.
Reserve ko yun. Meron. Joey, God bless her thumbs sa host. Wow, maraming salamat, Sir Joey. Joey Sniper Official. Shout out po sa Bayot sa Isla. Hello po. Punjab Culture 560. Hello. Maraming salamat po. Bibisita po ako sa inyo mamaya. Akit po tayo sa taas. Pag meron po kaming event, magla-live po tayo sa motor. Kasi magre-refresh course pa ako sa motor. Sister. Ay. Hindi na lang. May mga exercise po tayo. Dito na tayo sa taas. Ano? Barangay. Yan, barangay po yan. Tapos yan. Mga, ano yan eh. Mangrove. Marami. Dito po tayo sa mall. Ay. Buti na lang. Nakaakyat pa ako. Sanay po tayong lakad ng lakad. Punjab Culture. Good PM. Bye sa Isla. Hello. Alagad ni Joey. Thumbs love dan. Alagad ni Joey. Hello po. Hello. God bless. Always. Pag-ingatan po tayo ng Diyos. Pag-ingatan po kayo ng Diyos. Kung ano po yung ating mga gawain palagi. Ay. Dito po tayo sa taas. Nindit po si Bilabod. Pag ano po, isasama ko po kayo dun sa pupuntahan po natin yung shooting range na isa pa. Kaya lang, hindi po kami pumutok kasi syempre minsan titignan mo yung safety. Yung safety kasi, titignan mo yung shooting range kung may safety features. Ngayon, kung alanganin ka, huwag ka na nang puputok. Kasi may mga incidents na nangyayari nangyari na rin po na yung bala po kasi nagbabounce minsan. Tapos, paglalapit-lapit ka, kaya hindi po ako lumapit. Pati si Bilabid ko po, pag tinignan po namin shooting range, at hindi umano sa safety features na namin, mahirap na pong madali. hindi pa po tayo ready. Mahirap pong madali kasi syempre may mga pamilya po tayo, may anak. Kaya ingat po tayo. Hindi po yung basta-basta sumasali ka sa mga event ng motor. Yung motor, kaya kami sumali kasi syempre sa negosyo rin po natin. Kailangan po natin ng recommendation ng ating mga kaibigan, ng connections, ganun po. Tapos, syempre, para po matuto tayo sa mga gawain na mabilisan. Magpapaalam muna ako sandali. Magpapaalam po ako sandali, mga kapamilya ko dito. Sir Joey, alagad ni Joey, Mambayot sa Isla, sister ko. Magpaalam muna ako sandali. Hanapin ko si Bilabid ko po muna. Thank you very much. God bless to all. Highlights. Hindi ko alam gawin. This one we just need to start. Alright.
Hindi ko po alam gawin to. Paano ba to? Retouch on. Retouch on. Cross. Maraming salamat po, Sir Sis Bayot sa Isla, Joey Sniper Official. Yun, Joey Sniper Official. Tapos, alagad ni Joey 2. Alagad ni Joey. Chanong Kipay. Chanong Kipay, oo. Ano ba ang James Bryce, A. Reyes, hello po. Ano ba? Hindi ko so, yun. Magpaalam muna ako. Mga sister ko, mga brother ko, hanapin ko po yung si husband ko po, Oo, sa next po na live po natin, sa video po natin. Dalawin ko po yung channel niyo po. Thank you so much. God bless to all.